may package na dumating dito. Galing ito sa Tribit, no? Pagkakalam ko, ano to, mini na speaker, no? Kung kilala niyo yung Tribit na company, nagpadala sila. So, sabi ko, gawin ko na rin dito habang nagla-live tayo. Unbox na natin. So, samahan niyo ako. Yung unang part nitong ating podcast ay unbox natin itong dumating na ito. Tingnan natin kung ano. Okay? So, sige. Buksan na natin ito. Again, maraming salamat sa Tribit, Tribit Company sa pagpapadala nitong inyong package. Okay. Ayan. Okay. So, nakabalot pa siya ng bubble wrap. Tanggalin natin yung bubble wrap. Okay. Ayan. Parang first time ko yata nag-unboxing na live. Ayan. Okay. Ayan. Alright, so ito siya. This is the Tribit Stormbox Mini. Isa ito sa pinakabagong Bluetooth speaker na nirelease nila. Pagkakalam ko last month lang ito na-release. No? So, relatively bago ito. Bago ito sa market. So, this is the Tribox Stormbox Mini. So, ayan, yung kanilang box. Sa likod ay makikita natin, nandito yung model. Tapos may nakalagay dito, ayan, thank you for choosing Tribit. Okay, so nakikita niyo ba? Ayaw mag-autofocus. Okay. So ito yung likod. And then, dito na side ay nandito yung mga description. Hands-free calling. Uy, pwede pala siyang gamitin pag tawag. And then Bluetooth 5.4. Stereo pairing. So kung dalawa ito, pwedeng ganun. Rhythmic lights. So may mga lights pala siya na kasama. Alright. So, buksan natin, no, para makita natin at ano yung nasa loob. At the same time, gawin natin, mag-sound test tayo. Okay. Buksan na natin kung ano nasa loob. Okay, so, yan. Buksan na natin. May seal dito. Okay. So, pwede ito. I think kung mahilig kang makinig ng music, whether nag-iisa ka lang sa kwarto mo or nagbabike ka or outdoors, ay pwede ito. So ito yung unang nakita natin. So pinakauna ito. This is the manual. So Tribit Stormbox Mini. So ano bang nandito? So normally mga instructions nandito yan. Ayan. Okay, saka na natin basahin to. Alright, so we have the manual. Okay. And then, next, so nakikita natin dito ay, nandito kaagad yung kanyang cable, no? So charging cable niya, this is USB-C. So maganda, at least future-proof na ito, no? Kasi karamihan ngayon ang universal na ginagamit na talaga sa mga gadgets for connection or charging ay USB-C, no? So, eto, kasama siya. Ano pang kasama dito? So, merong takip dito na plastic. So, ito, may takip na plastic. And then, yan, makikita na natin. Ito na yung package. Ito na yung item. So, unti-unti nating buksan, hugutin. Ayan, wala na. Okay, so itabi na muna natin tong box. And ito na yung speaker. Ang liit lang niya, oh. Ito yung hawak ko ng aking kamay, kayang-kaya. So, buksan na natin ito. Ayan. Para makita natin. So, una ko nakikita itong strap. At, yan. Uy, ganda. Okay, so I think the color of this one is parang green. Pagkakaalam ko ay meron itong 3 colors. Merong black, merong, I think, blue, at saka green. No? So, ito, this is the green one. So, very basic lang makikita natin dito. This part, ito yung controls niya. No? So, for volume, power. No? So, pag gusto mong hinaan yung volume, ito siya. And then, sa likod, so ito, for power. Hindi pala ito. Sorry, hindi ito power. This to play. No? Pag-play pala ito. Kasi nandito yung power button niya. Ayan. Power. And then this one is for Bluetooth.
Tapos ito yung sa lights, meron kasi siyang lights na makikita dito. And then meron ditong plastic na cover for the auxiliary. So 3.5 na jack pwede kang maglagay dito. And then the charging port, no? USB-C. So yeah, yan lang, napaka-basic niya. And then pagkakalam ko, ang tawag dito sa kanya is 360, no? Yung kanyang sound kasi dalawang speaker yung nandito. So parang surround ang nangyayari. Okay, wag na natin patagalin ito. Check na natin, connect na natin sa ating phone tapos mag sound test tayo. So pindutin ko na yung power. Yun, okay. So narinig yung sound. Okay, so yan, umiilaw-ilaw siya. At habang tumutugtog ito, alam ko may ilaw din siya. Ang gawin natin ngayon ay i-prepare ko siya ngayon sa aking cellphone. So I'll just have to open my Bluetooth and then hanapin natin siya. So ayan, nakita na natin. Try bit sandali. Medyo hindi makita masyado. Anyway, nandito na siya. Nakita. Ayun, connected na siya. So hindi lang masyado makita. Ayan, so connected na siya. Gawin natin ngayon ay pagpatugtog tayo pero pili tayo ng music na copyright free, no, para hindi tayo ma-flag dito. So pili tayo ng copyright free na music. Sandali, hanap tayo or may suggestion ba kayong gustong patugtugin pero copyright free? Eto. Ako, commercial. Okay. Wow. Malakas ah. Okay. So ayan, umiilaw-ilaw. Hold me close till I get up. Time is barely out of sight. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Chill hop daw. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Malakas. Ayan, chill hop. Ito, maganda. Maganda yung bass. Lakasan pa natin. Hinaan natin. Lakas. Pwede. Maganda yung bass. Maganda yung sound. Maliit lang, oh. Okay. So far, okay. Maganda yung sound. Okay yung bass. May bass. Yan, oh. Alright. Okay. So far, so good. So, in case interested kayo, ilalagay ko na lang sa link dito sa video na ito yung link later on. Pero
share ko na rin yung website kung saan pwede itong makuha, mabili ninyo. I'm not sure kasi kung meron ng kung may local na distributor nito eh. Pero palagay ko magkakaroon yan. Ito yung website. So just go to trybit.com. So again, ang mga products nila ay mga speakers, no? And mga Bluetooth speakers. So may Stormbox sila, X-Sound, Flybuds, etc. Okay. So puntahan natin yung itong ating in-unbox ngayon. Ito yung kanilang bagong release, no? So this is the Trybit Stormbox Mini Portable Bluetooth Speaker. Nakalagay dito kasi is dollars ito, $29.99. So that's parang $30 times 55. So mga around magkano yan? Mga around 115. Okay. So, ayan, ito yung black. Merong green, ito yung pinadala sa atin. And then merong blue. Okay. And then may nakalagay dito sa Trybit na discount, 12% off, coupon applied when you check out. So, yun, pag nag-check out kayo, ay may additional 12% na off pa. Okay? So, yeah, basically, this is a good speaker. Ito, nakalagay dito, Mini Monster of Music. So, try pa natin kung iti-test pa natin ito. And then probably I'll give a short review later on. Pero from here, ito yung specs, basic na specs niya is 48mm big drivers. And then, ayan, dynamic LED lighting, IPX7. So, waterproof siya. Pwede siyang mabasa. Okay. Ganda. Yan, ito yung sinasabi ko kanina, 360 surround sound. Kasi magkabilaan yung kanyang speaker. And then you have LED light effect. Okay. And then 12-hour power marathon. So, kaya in 12 hours. Okay, matagal-tagal na rin yun. No? Long ride na yun. So, seamless Bluetooth 5.4 connectivity. So, mabilis na yung kanyang connection. IPX7 waterproof rating. Alright. So, what you will find in the box is the box itself, and then yung item, yung unit, yung manual, at saka yung charging cable. Okay? Salamat, Trybit, sa pagpapadala itong ating mini speaker. So, again, susubukan natin ito. Okay? So, maraming salamat. Please check nyo na lang yan. Okay.